Shoutout sa lahat ng bikers. Tara na, saan ka pupunta? Ha? Saan ka Tapos pupunta? kami ng Look Up. Wow. Alaminos. Subscribe Nice. nyo yung YouTube channel niya. Okay, thank you, thank you. Ayan, mga kasama namin guys, andun po yung iba. Oo. Muntik pang mataba. Yeah, yan na lang po yung hinihintay namin ng bagal. Ayan, oo. Nantok pa. Na, tara na? Okay. Tara na guys. Lalaki mo na mag-realize yan. Mamaya na lang kami ulit mag-video sa daan. Maliwanag na guys at medyo madilim pa. Basta paalis na kami. Okay, ingat na lang. Ingat sa lahat. Ride safe. Okay. A few moments later. And guys, medyo maliwanag na. Dito na kami sa Igya. Ayan na. Saglit lang to. Medyo nagka-ratang konti kanina kaya napadali mo dyan. Ayan guys. Shout out kay Arman Dave. Dave, uwi ka na daw, sabi ni Princess. Hindi na daw siya galit. Okay guys, mamaya na ulit. Burgos na lang, Burgos. Guys, nandito na kami sa Burgos. Yan. Pahinga lang po, pahinga. Shout out po. Shout out sa sponsor ng tubig. Dave, hindi na. Hanap tayo ng malulugawan. Burgos na po, Burgos kami. Pahinga lang po saglit. Ayaw ng pangit yung mga mo nga. Mga pagod na. Yan. Malayo-layo pa yung Alaminos. Okay guys, mamaya ulit. Pahinga lang. Kain muna kami ng pares ni ate, masarap daw eh. Isa po sa akin.
Nagutom. Nagutom po kami. Pares. Paris. Ano yan? Sa 1,000 million viewers. Pag nag 1,000 viewers tayo, swerte mo. A few moments later. Ayan guys, at palis na naman kami at diretso na kami ng Alaminos. Guys, at may imimit tayong tropa. Yan na yung mga nauna. Bakit yan? Bakit yung mga yan? Ha? May dadaan sila daan? May dadaanan pa kaya? Ah. Tapos sunod na lang sa Lokap. Kasi may dadaanan pa kami diyan, ha. Guys, medyo hihiwala yung ibang tropa at may dadaan daw sa church nila. Kami naman pupunta na doon sa taong imimit namin. Una ka, Deb. Una ka. Guys, nandito na po kami sa Alaminos. Parang kanina lang nasa Infanta pa kami. Oh,
Ito lang malakas oh. Yan lang malakas. Ako lang Diba? malakas, yung bike ko mahina. So guys, pansamantala dito muna kami. Dito na lang namin imimit yung kaibigan namin guys. Para sama namin mamaya doon sa Lukat. Yan, dito namin imimit. Yan, ito po yung plaza ng Alaminos. Yan. Yan po. Napakaganda ng plaza nila. Home of the 100 Islands. Yan. May mga bikers din po doon sa bandaron kumakain. Ako mga taga San Tomato guys. Kain muna kami guys dito sa Alaminos. Dito kami kay Naidignas Resto. Ito na po yung hinihintay namin guys na i-meet up namin dito sa Alaminos. Si Sir Calib Pagyat. Ay, ano, tumagdag eh. Welcome sir, welcome. Apat tumagdag kanina. Pagod na. Pagod na. Tayo. Kain muna tayo. Yes, sir, hello po. Ito yung kaibigan ko. Like, Sir, Francis. may bagong workshop na dito. So, Monday yung bukas. ay bali man din ang opening sir. Akala ko ngayon. Sige. Ano, alanganin. Okay. Sana ngayon, right timing nga sana kasi Saturday. Yan guys, at tutuloy na daw kami sa lookup. Meet na rin natin si Sir. Anong pangalan mo ulit sir? Arnold. Anong bali yung shop mo sir? Anong... Benter Sardinia. Sa Palamis. Okay. Shoutout po kay G-Mark Talanya. Sir, thank you sir Thank you. Okay sir. Okay guys, at proceeding na kami sa 100 Island. Kasama na namin si Sir Calib Pagyat. And guys, saan tayo? Diyan na lang? Doon na lang sa dulo. Dito, sa loob. Okay, park muna. Nandito na kami sa Alaminos. Ayun na yung mga kasama namin. Dami ring nakabike guys. Sir, taga saan po kaya? San Manuel. Infanta kami, Infanta. Infanta. Pangasinan. Ay, babating ka sir.
Okay, mabuhay po yung mga taga San Manuel Bikers. Sama niyo sila sir. San Manuel lahat. Ayan. Dami pala eh. Shout out is MBC. Good day mga idol. SMBC. Wala nang uwian. Yan, mga taga San Manuel, Pangasinan. Nandito rin sila sa Alaminos, sa Andred Island. Ilang ano din? Ilang oras yung binike? Budol-budol yung tatlo ko ng 2 oras lang. 2 oras lang. 3 oras. Kulang-kulang na 3 oras. Wala ka nitro mo dyan. Okay. Sige pala mga sir, thank you. To my channel. Ayan, bali pauwi na kami guys. Ayan. Mainit na yung sikat ng araw kaya naka full gear na. Time check. Ayan, alas 12 na guys. Kaya mahirap ng rat-rat. Medyo mainit na. Kaya makakasama ko. Woo! Na makuha namin ng 2 hours pabalik. 65 kilometers guys. Tatakuin pa namin. Guys, update na lang ulit mamaya. Sana makauwi kami ng safe lahat. Okay guys.